Hi, welcome to my YouTube channel. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, follow, and the bell to notify you and subscribe. By the way, I'm Nonay Rivera. I hope you're watching my videos right now. Today, I'm gonna teach and share to you how to measure it, land measurement pag compute ng lupa na tinitirikan ng bahay ninyo or sa mga farm or sa pagtatanim. So, i-share ko to sa inyo. Sana magkaroon kayo ng idea. This is not a 100% success kasi siguro may mga 90 to 95% actual measurement tayo. So, malaking tulong po to, especially sa mga province. Mag-start na po tayo. Unang-una, step 1 na gagawin natin, magre-review po tayo. It's all about shape. Babalik po tayo ng mathematics, mga trigonometry or geometry o algebra, pero simple computation lang po ang gagawin natin at mapamiliarize po tayo sa mga shape. So ito, papakita ko po dito sa inyo, review lang po to, papakita ko po sa inyo yung mga shape na ating gagamitin, how to measure land sa ating lupa. So, start po ulit tayo para sa shape. Gagamit po tayo ng rectangular shape. Ito yung tinatawag na rectangular. Yan po ang shape. Ito pong shape, itong rectangular, may formula tayong gagamitin. Example, ito po ay length, ito ang width. Ito po yung width, ito po naman ang length. So, ang computation po natin sa rectangular ay may formula po tayo. Area. Yan. Kukunin natin ang area niya. Shape. Ito, number 1. Area is equals to length times width. Yan. Yan po ang una nating shape. So, pangalawa po, familiarize po tayo sa square. Simple lang yung square. The same side. Sabihin na lang natin na B1 to, B2 to, B3, B4. Ito ang shape natin, number 2. Shape number 2 po yan. So, ito ang tinatawag na square. Ang formula po niyan na ating gagamitin
ay area is equals to B square. Bakit ilagay natin siyang B square? Kasi the same din ang area niya. So, ganyan po ang mangyayari, ang formula natin according sa mathematics shape. So, yan po square natin. Ang number 3 na shape natin ay triangle. Yan, triangle. Ang triangle po natin ay may tinatawag na base height. So, ito yung number 3 natin. Triangle. Any triangle po, yan, ganyan po ang formula ang gagamitin natin. Ang formula po natin ay area is equals to 1/2 times base times height. Maraming klase ng triangle. May obtuse siya, may 45 degrees siya. Ito right triangle. So, the same po ang gagamitin nating formula. So, yan po yung number 3. Number 3 po siya. So, ito na po yung number 4. Bilog tayo. Bilog. 4. Circle. Ang diameter po niya, ang computation niya ay r square. So, ang diameter po natin, ito. Yan. Yan ang diameter natin. Yan. Itong bilog na yan. Itong bilog na yan. Yan. Ang gitna po niya, yan. Yan ang radius. Yan ang radius. So, ganito lang gagawin natin. Yan na daw ang formula niya. So, yung parts na yan, pag nakuha na natin yung radius niya, yung diameter niya, ay D is equals to A. Yan. Yan ang area niya. So, tapos na po tayo sa shape. Tapos na po tayo sa shape. So, papasok po tayo sa simple computation po natin. So, bibigyan tayo ng example. Example po. Example 1. For example, ito po ang land title natin. Yan. Yan. Ito ang rectangular. Ito ang triangle. Ito ang square. Sample lang po siya sa total area na ating kukunin. Yan, total area ng A is equals to 1 plus 2 plus 3. So, ito po ang gagawin nating example lang ng total land area. Hindi po karamihan na pare-pareho ang sukat natin. May mga semicircle, mayroong maraming triangle. So, example lang po to. Simple example lang po to. Yan po magiging example natin. At gagamit po tayo ng measurement. Measurement 1 meter ang gagamitin natin. Meter ang example natin for
measurement. For measurement. Meter po. Magpa-part 2 po tayo kasi 10:15 standby para medyo maintindihan po natin mabuti. Standby for part 2. For part 2. Thank you. Pa-part 2 po tayo. So ito po at ang ating mga tinik sa araw na to, triangle. So standby po tayo sa part 2 kasi 11 minutes na po tayo. Please continue to watch my video for measurement, land measurement, lupa na ating susukatan without surveyor. So magkaroon po tayo ng idea. So just wait po, part 2.